paano gagamitin, ano gagamitin, paano sa tamang paggamit. So please keep on watching. So ayan po guys, before anything else, I would like to introduce to you kung ano yung gagamitin natin sa skincare natin tonight. So yung una, magana tayo ng clay. So ito yung clay. I think there's a lot of asking kung ano meron ka or ano yung compatible sa skin mo. So ako yung guys, masahe yung nagamit ko. So clay. Tapos we have also cream or moisturizer. Kung anong meron ka na moisturizer, pwede na yun. Pero sa akin, it's using Nivea instead. So, nasa inyo na po yan kung ano magamitin mo. So, next is I will have caps, empty caps. So, dito natin siya i-mix yung clay sa empty caps. Then, usually spoon. So, para the same po yung volume ng clay at saka yung water. So, I'm using this spoon. Next, we have this tapis or cleanser. So, bago ka mag-start ng clay, so kailangan hugasan mo lang yung mukha natin with cleanser. Or you can use also a soup. Up to you guys. So, anong comfortable or anong meron ka. So, kaya na po yan. Tapos next, we have alarm clock or sabon. Pwede na para mag-time ka kung kaya ka nag-start. Then, lastly, so yan po guys, simulan na po natin. So lagyan natin yung sabon or
siya ng maayos. Picture line, mati-dissolve ko siya ng maayos. Okay, as you can see na parang sticky na siya, and-dissolve na po lahat. So, pwede ko siya i-apply, guys. So, how to apply? So, we're using your A few moments later.